channel! So for today's video, ready na kami umalis sa aming apartment. Papunta sa aming... Aywan ko kung saan tayo pupunta. Ayan, sa snow! Ayan. Ang kapal-kapal ng snow, guys. Agay! Tingnan nyo, guys. Dilinis dito sa kanyang sasakyan. May naano doon, nadulas. Gaga, hindi ako pag... Hindi ako gaga pa... Ah! Gaga! No, gaga! Gaga. Hindi ako paghabya, bugso. Ah! Ako! Gaga! Yung cellphone ko, maano? Gaga, sakit ha? Hindi ako paano. May isa. Marty, careful! Ah! Marty! Oh my God. Ang dali. So, nag-snow pa rin dito ngayon. Hanggang ngayon. Ayan, kung nakikita nyo guys, umuulan pa rin ng snow. Ayan, tapos yung dalawa doon, naglalaro sila. Ayan, yung isang bata nag-ano sila. Ako, ang kapal na nga ng snow, tapos umuulan pa rin hanggang ngayon. Oh. Oh, 'di ba? Naglalaro ng dalawa. Ay, kapal-kapal ng snow, my goodness. Ang lamig-lamig ngayon dito, guys, no? Namamantal na yung aking pagmumuka. Tingnan nyo. Pantal-pantal na ako kasi pag sa malamig talaga, namamantal talaga ako. So, may bus doon, stranded. Hindi na makaalis. Ang dalawa. Ang mga tao dito. Ang dalawa. Anong ginagawa nyo dyan? Namamahinga? It's hot. It's hot there. Oh, really? You need to feel cold. Oh. Hello guys! Welcome back to my channel! So for today's video, nandito kami sa labas ngayon, naglalaro ng snow kasi for the first time dito sa Madrid. Ayan, kung makikita nyo ang kapal ng snow guys, no? Pero sobrang lamig talaga. Ayun, namamantal na ako kung nakikita nyo. Ay, may nagkikira sa akin. Ayan si Mark, masakit yun. Masakit yun si Mark. Ano? Matigas yun. Tago ka dito niyo. Tago ka. Mark, take us photo, Mark. So ngayon kasi nasa punuan naman kami, hindi masyadong madaming tao dito, tsaka hindi pinupuntahan ng tao.
pwede naman kami sigurong magkuha ng mask, no? Para naman, maganda kami sa picture, tsaka sa Yan. Sa ilalim ako ngayon ng puno. Sobrang sobrang angkap. My goodness. Ayan. Ang ganda dito, guys. Parang Wonderland lang. Diba? Ka pa. Dito kami sa mga mga puno na hindi masyado pinupuntahan ng tao. Ayan. Kapal, Tapos ikaw, Paul, kunwari ka kamang ko. Dali. Dali. Basa-basa na. Ikaw na, Paul, kuha mo na. Dapat siskwaan mo ng mask mo. Wala man di data. Kita malang dere. Hindi ka mo nasabi? Ulita. Dali ka mo doon, April. Ulita. Ulit ah. April niya ako. Sorry ah. Mapungko ka mo. Mapungko? Apong ko ba? Siyempre. Yung nag-picture sa akin, tignan mo po. May picture. Ayun tingnan mo. Ayun yung nag-post. Ito yung nagpipicture. Bongga. Haya! Diba? Ganyan magpa-picture sa snow, guys. Kaya gayahin nyo yan sila. Yan. Mag-video ako ah. Malaglag mo. Sumilangoy ka man dati ka ta. Malalim. Dive ka ba? So, puntahan natin yung dito, baybahayan. Sige. Yan. Basta ako ngayon sa ilalim ng puno. Punta tayo doon. Yan, punta tayo doon. Kasi maganda dito magpa-picture kasi walang matao. Hindi nila pinupuntahan yung dito. Yan. Kasi pataas ito eh. Yan. Winter Wonderland. Diba? Smile, Mart! Smile! You like this one? Shake it. Where is your niece? Oh no! Come on! Go there! Ready? Dali oh. Ay, tinawa. Dangerous oh. Love things. Buti na lang umalis ka na doon kanina sa may Oo, doon pa naman ako. April is lucky to get out in the woods. Yeah. No, it's not snow. No, it's a tree branch. Saan tayo maggawa ng ng snowman? Snowman, no? Yeah. Snowman. Ayun, ang cute naman ang snowman nila. So, ngayon ay wala kaming magawa kundi Hello guys! What's up yo? Oh no, Marty! What is that? I'm cold! She put ice on my jacket! Marty, oh no! Yeah, we're building a snowman. So this is mine. This is Angel's snowman, Ate Cat, and Apple. And Mart, where is your Mart? Yeah, he put his chair because he is tired. Yes. No.
Baby. Oh, hindi picture. Baby ko. Smile. Hello. Hello. Nahulog ang bunganga niya. Hello. Hello. Welcome. This is the first ever snowman I made. The heart from my baby. Oi. Ajchoy. Here. Nice. Wow, amazing. Nice sis. Photograph namin mag-build ng snowman kada isa. So, hindi mawawala yung picture-picture. Ayan. So, picture na time. So, ito yung sa akin. Ito yung kay sis. Ayan. Ito naman ang kay Renren, si Olaf. Ayan. And also kay Ate Kat na super cute, may hair. Oh. Itong kakaiba may hair. Bang. Ayan. Ito yung mga mga architect. Architect. Ayan. Uy, sila, nagpa-photographer. Si nanay gustong gusto yung LA natin. Picture na natin tanan. Oo. Kadauno ko na siya. Ba, magpa-picture. Mga artista ang snowman nato. Artistahin yung snowman. Oh, diba? Bongga. Oh, may photographer pa, oh. Ito photographer. Oh, pak. Ganon. Ben, alis da. Momento. Oh, no, So, dinirim na kami kakagawa ng aming snowman. Ayan. Nilamig na kami kaya uwian na. Thank you so much for watching. Bye-bye na guys. Bye! The scarf. Ay. So, kukunin natin yung scarf and also ang aming bonnet. Binabi na kami. Bye-bye. Good night, snowman. See you tomorrow. Thank you so much, guys.